gabi. Tatlong Kitty hopefuls na naman ang officially in sa live semifinals. Kabilang rito ang nanguna sa puso ng studio audience. Alexa Mendoza! At ang dalawang idol judges' choice. Andrea Flores. Tonight, another batch of Kitty hopefuls will step on the Idol Kids Philippines mid-round stage. Isa-isa silang magpe-perform. At sa dulo, tatlo lamang ang papasok sa next round ng kompetisyon. Muli, isa rito ang makakakuha ng highest average score from the studio audience. At ang dalawa namang Kitty hopefuls na pipiliin ng idol judges. Siguradong mahihirapan sila sa pagdedesisyon dahil bago sumalang sa pasabog na kantahan, harap muna ang Kitty hopeful sa isang mentoring session together with Coach Anna. Maging confident lang kayo. Tapos siguro talagang alamin nyo kung ano yung meaning ng mga pinili nyong kanta para mas mabigyan nyo pa ng more power through your storytelling. So, gusto ko makita kung paano nyo na rin siya lalaruin, kung paano nyo siya gagawin or lalagyan ng sarili nyong flavors. Ino-overthink mo minsan kung ano bang gagamitin ko dito. Magpa-falsetto ba ako? Mag-head to? Sa umpisa kasi, medyo naging shaky. Yung placement mo, na medyo mas birit talaga. Kailangan mong mas i-support din yung mga mas softer tones natin with your breath. Okay? Sa first parts, yung mga mahina pa, yung verse, yung pre-chorus, parang hindi mo binubuksan masyado yung bibig mo. So gusto natin na lahat ng vowels natin, no, yung mga A, mga O, mas kailangan ma-open kasi para mas mag-ring yung mga notes. Para mas maging ready pa ang Kitty hopefuls, kinausap muna sila ng judges ilang oras bago magsimula ang mid-rounds. Ako yung mabibigay ko talaga na tip. Number one, practice. Always practice. Even if you don't have a competition, just keep on singing. Yeah. Nag-practice ba kayo? Yes! Nakatulog ba kayo? Kasi importante yun sa boses, yung makatulog ng maayos. Mga bata pa kayo, kailangan nyo 12 hours talaga. So when you sing later, number one is you sing from here. Sing from the jacket. From From the heart pala. Always from the heart. Enjoy nyo lang ang performance nyo. Normal lang na kakabahan. Diba? Basta Okay lang. sing from your heart and the Lord will guide you. Group up! Welcome to the mid-rounds ng Idol Kids Philippines. Ngayong gabi, dito mismo sa Idol Kids Philippines stage, tatlong spotlights lang ang paglalabanan na nagagalingang Kitty hopefuls. Sino-sino ang mga mangingibabaw sa kantahan at mangunguna papunta sa kanilang mga pangarap na maging kauna-unahang grand winner. Studio audience, Pilipinas, welcome to the mid-rounds ng Idol Kids Philippines! Good evening, kids! And hello, kapamilya, kapadeda at ka-A to Z! Isa na naman tong boses sa Night to Remember at muli, syempre makakasama natin ang ating Idol Kids judges. Unahin na natin ang Asia Songbird, Regine Velasquez Alcacid. Our power diva, Miss Angeline Quinto. Oh! Record-breaking singer-songwriter, Juan Carlos. And of course, we got Mr. Pure Energy, Mr. Gary Valenciano. Kapamilya, palakpakan po natin the authority of Idol Kids Philippines. Ngayon namang gabi, there are multiple ways to enjoy watching Idol Kids Philippines. At isa na dyan ang pakikipag-bonding natin with Shania Gomez at Emilio Daez sa ating official online show, ang Idol Kids Philippines Spotlight. Shai, Emilio.
Hi, Kuya Robby and the Jolens! Welcome sa set ng Idol Kids Philippines Spotlight kung saan nakikita namin ang performance ng mga Kiddie Hopefuls right here. And we have special reaction boards when we see the performances of the Kiddie Hopefuls kasi sobrang galing nila. May happy kami, may loved it, may wow kasi napapawaw talaga kami sa talent ng mga Kiddie Hopefuls. Yes, and that's not even the best part because here sa Idol Kids Philippines Spotlight, we get to talk to the 3 special Kiddie Hopefuls that will move on to the live semifinals. Kaya naman, shout out to our Idol Kadas who are watching online via Kapamilya Online Live and Idol Philippines Facebook and YouTube channel. Yes, you can show your support for your favorite Kiddie Hopeful by using the official hashtag shown on your screens right now. Yes, we are all super excited for our cutie Kiddie Hopefuls to perform. Kaya naman, back to you, Kuya Robby and Ate Jolens. I thank you once again, Shai and Emilio. Isa-isa na natin silang maririnig mag-concert just for us. At para sa mid-rounds na ito, napaka-espesyal ang mga gagawin nila. Sino kaya sa kanila ang una nating Kiddie Hopeful na maririnig? Let's watch this. Ang unang Kiddie Hopeful ngayong gabi na si Ethan, kinatuwaan ng judges nung auditions dahil sa kanyang irresistible charm. How old are you, Ethan? Ako po ay 9 years old po. Or you could say 9.5. You are so cute. You're the cutest. Kung hindi ka lang 9 years old, kikiligin talaga ako habang kumakanta ka. You're in tune. Sa tono Sa tono. lahat. Oo. So, I'm very impressed. After yung audition ko, sabi ng isang kaibigan ko na cringe kasi sabi ako ng 9.5. Hindi ko alam kung bakit po. Sine-cheer yung kaibigan ko at yung klase ko. Naka-cheer po sila ng Ethan, Ethan, Ethan. I sang Dilaw during my audition at nakikita si Kuya Maki po. At sabi daw, ka-cute! At nag-reply ako ng salamat po, Kuya Maki. Gusto mo bang ma-meet si Kuya Maki? Opo, kasi artista siya at syempre gusto ko nakikita ng isang artista po. Sasabihin ko, hello po, nakanonood ng yung musika mo po at magaling ka po. Especially Kahel na Langit po. Aba, updated si Ethan sa bagong kanta ni Maki. Fan ka talaga? Ikatuwa kaya ulit ni Maki at ng judges ang performance mo ngayong gabi? Nababaliw na naman ako. Parang sirang nagbubuyat para siyo. Di ka na nagawa ang project ko. Pero yung sa'yo at sa kapatid mo, ginagawa ko. Kumpito sa yasuhin mo nga ako. Bakit lagi na lang sa tao na hindi handa? O di naman may mahal ng iba na bumula. Sabi ng utak, tama na. Ayaw ba awat ang aking darama kahit na bumula. Sabi ng puso, kaya ba hindi tumitigil kahit wala. Ikaw pa rin sinta. Oh, ikaw lang ang gusto. Kahit di ako ang gusto mo, kahit di ako namumula. Sabi ng puso, kaya ba? Wala. Ikaw pa rin sinta. Ethan! Parang nag-concert ka talaga dito, ha? Alam mo, dahil dyan, etong para sa'yo. Alam mo, Ethan, kanina nung gumanon ka, kitang-kita ko na talagang kinilig itong ating judge na ibigay ng sa'yo, ng observation. Si Judge Angge. Hi, Ethan! Opo. Kamusta ka? Anong feeling mo ngayon? Masaya ako kasi nandito na po ako sa mid-rounds po. Wow!
Ikaw po. Oh, sorry. Binalik. Back to you. I'm very good. I'm very Kasi ang gusto ko sa'yo, kapag nagpe-perform ka, alam na alam mo kung paano pakiligin ng mga nanonood. Salamat po. At itong song na to, bagay na bagay sa'yo, Ethan. Really po? Yes! Isa sa mga tips na mabibigay ko lang sa'yo, importante syempre sa singer, kailangan malinaw yung eye contact natin sa audience. Kasi habang nagpe-perform ka, napapansin ko ba kumakanta ka parang gumaganon-ganon yung mata mo. Hindi ko alam kung may nawawala ka bang gamit o... May tinitignan si Ethan sa tabi eh. Oh, yung family. Ah, yung nandito. family. Yes. Na nauuna sa choreo. Si Mami. Yes. Hayaan mo next time, Ethan, dadali namin sa stage sila, Mami. And... Isasama. Sige po. Sila mami at daddy naman mag-audition sa susunod. But otherwise... Ano nga pinakasulat, Sir Garby? Magaling. Salamat po. Thank you, Judge Angge. Punta naman tayo kay Ate Reg. Actually, nakyutan ako. You're very entertaining. The performance was hindi ganun kalinis, pero I was entertained. Thank you, Ate Reg. Thank you, Ethan. At ngayon naman, studio audience, it's your time to shine. I-lock in nyo na ang inyong mga score. As we make way for the next Kitty Hopeful, naku, ito marami rin talaga tong kwento para sa ating lahat. Ano kaya yun? Ano ba yarn? Ang susunod na Kitty Hopeful na si Sophie ay umangat nung auditions dahil sa kanyang unique voice. Dahil sa timbre ng boses mo, pag ginamit mo ng tama, yung kwentong ipinapahatid mo sa amin, sigurado ako nasalo nila yung kwento mo. Hindi lang boses ang naalala kay Sophie kasi nag-iwan din siya ng remembrance sa judges, ang kanyang magic beads. Pero may mga espesyal daw na tao ang nabigyan ni Sophie ng magic beads. Love ko po sila lolo at lola. Nabigyan ko na po sila ng magic beads katulad po sa mga judges po. Sumali po ako sa Idol Kids Philippines dahil gusto ko po mapanood po ako ni lolo at lola sa Amerika po. Nung napanood po nila yung audition ko po, sabi daw po nila may reward daw po ako pagdating po nila sa Pilipinas. Pero hindi ko pa po alam kung ano po yung reward, surprise daw po eh. Kung papipiliin po nila ako, sasabihin ko po, 1,000 pesos. Pesos, hindi dollars? Hindi. Bakit? Dapat dollars. Okay na po yung pesos po sa akin. Love na love ko sila lolo at lola dahil nagpapakahirap po sila sa aking kabutihan po. Tumatak kaya muli ang performance ni Sophie sa judges para makapasok sa live semifinals? Akala ko hindi na darating ang panahon. Naliliwanag ang daang nasisilayan ko. Sa libo-libong taong nangangarap, binigyan mo ako ng pagkakataon. Dumadaan ang araw, di mo na malayan na ubusan ka ng oras. Pwede bang humiling sa pang-araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Sa pagsikat ng
Palakpakan po natin, Sophie! This time, pwede bang humiling ng komento mula sa ating superstar judges? Unahin muna natin si Kuya mo, JK. Basta pakiramdam mo? Good po. Nice. Well, definitely I can use the same word as well, good, kasi ako, ramdam ko yung energy na binigay ni Sophie sa performance niya. Ngayon, syempre, maraming mga parts sa song kung saan merong mga pag-aalinlangan na naramdaman ko, galing din sa'yo. Meron din mga parts na medyo nag-off. But overall, it's the same kind of energy and fierceness na pinakita mo ng audition round. So congratulations. Good luck. Thank you po. Thanks, JK. Since sa pag-uusapan natin yung energy, tanungin natin yung Mr. Pure Energy, Mr. Gary V. Ako, Sophie, I love the sound of your voice. There's something Thank you about po. your voice, Sophie, that I really liked. Hindi ko lang ma-pinpoint kung ano yun. I think it's the timbre. For all of our kapamilyas na hindi alam kung ano ibig sabihin ng timbre, Miss Angeline, Judge Angeline, can you care to explain? Sa Tagalog, yung timbre ng boses mo. How do you spell timbre? Thunder, Timbre. timber, T, I, M, B, siya nakaisip nun eh. Pono friend tuloy. Nagtataka rin lang lahat kung ano talaga. Kaya nga, ano nga ibig sabihin ng It's actually, spelling? ang pagkasabi nun Spelling ng timbre? is timbre. Number. Yung pagkasabi nun ay hindi timbre, kahit ang spelling ay T-I-M-B-R-E. Okay? It's actually said timbre. Timbre. Thank you sa Thank ating you po. Idol Kids judges. At sa ating studio audience, our fifth judge, we need your help. Kung gusto niyo pang bigyan ng isa pang araw si Sophie papunta sa live semifinals, you can give her a big score. Studio audience, please lock in your scores for Sophie right now. Maganda din kaya ang magiging tono ng judges sa susunod na Kiddie Hopefuls? You had the showmanship today. Nandyan na yung communication mo sa tao, yung energy mo. Obviously, may mga kailangan din tayong i-practice ng konti. Walang hindi nadadaan sa practice, hindi ba? There are a lot of room for improvements. Marami ka pang kailangan practice na gawin to be prepared and ready. Energy's there, you have control, that's good. Pero makapit na ako sa dulo kasi medyo nag-flat ka rin doon. Gia, ano man ang mangyari ngayon, I'm sure one day talagang magniningning ka dahil sa talento mong yan. Ang susunod na Kiddie Hopeful na si Sean ay kasing taas ng pangarap niya ang kanyang boses. Sa sobrang bilib ng judges, napa-standing ovation pa si Judge JK. I like the quality of your voice. Magaling ka eh. Para sa akin, isa ka sa mga talagang nag-audition na parang ako nakikita ko hanggang dulo eh. Bukod sa pagkanta, saan pa kaya magaling si Sean? Bukod po sa pagkanta, ako po ay sumasayaw, tsaka nagtutugtog po ako ng ukulele. Ang mga madalas ko pong sinasayaw ay yung mga nasa field demo po sa school. Yung ukulele naman po, natutunan ko po yun dahil po sa nakita ko po yung pinsan kong ate na si Ate Shane po. Nagtutugtog po siya noon. Kaya sabi ko, parang gusto ko po laruin tong instrumento na to. Kaya po, nagpabili po ako kay Mama. Doon po ako natuto mag-ukulele. Pero mapatayo kayang muli ni Sean ang judges sa kanyang performance? At ang bunga ng wagas mo, pagsisikap, pagunlad nitong bayang nililiyan, kapalit ng dalamhati't paghihirap, pagangat ng kabuhayang marilang.
Tagumpay si Sean! Standing ovation mula sa ating studio audience and also from one of our Idol Kids judges. JK, It's not perfect, but you're still young. You still have a lot to learn and improve on, but it was really clean. Ramdam ko yung emosyon mo doon. Based sa reaction ng audience judges natin ngayon, masasabi ko lang, see you sa next level. Thank you po. thank you, JK. I remember you have a version of this, Ate Reg. What did you think of his rendition? Ang taas, di ba? Pero inabot. Inabot na abot na abot. Very impressive. Thank you po. Again, it wasn't the cleanest, but that's okay. Forgivable. Ang importante, natumbok yung mga kailangan tumbukin. Thank you po. Maraming salamat sa ating Idol Kids judges. At parang napapansin ko may pahabol yata si Judge Angge. Robbie, one word para sa performance ni Sean. What's the word? Incomparable. Now, our fifth judge, studio audience, kung gusto niyong magpatuloy ang paglipad ng kanyang pangarap papunta sa live semifinals, you gotta give this guy a big score. Oras na para mag-score para kay Sean. Again, malabahan po natin, Sean. Thank you, Sean. Ang next kiddie hopeful na si Julia ay hoping na matuloy ang naudlot na pangarap ng yumaong ate kaya sumali sa Idol Kids. Julia, pwede ko bang itanong kung para kanino itong pagsali mo dito sa Idol Kids? Para po sa ate ko po na nasa heaven na po siya. Kung nakikita ka ng ate mo ngayon, sure ako na proud siya sa'yo. Bukod sa mga ginagawa niya kasama ang ate, ano pa kaya ang mga hiling niya? May hobbies din po kami ni ate. Pero, meron pa po akong hobbies sa akin lang po. Katulad ng pag-majorette. Yung pag-majorette ko po, meron pong sports fest sa school namin. And may nakita po akong drum and lyre band. So, nag-join po ako. And tinuruan po kami mag-majorette. Paano yung mga galawang majorette? Ganun po. Sige. Tapos, paano kumalis? Iba pa to, tapos sasaluhin. Igaganon. Tapos, Igaganon ko po. Tapos babato. Ganon. Ma-inspire kaya muli ni Julia ang judges pati ang studio audience para makapasok sa next round? Hindi kami mabibilang at hindi rin may kakahon. Marami kami, ngunit iisa lamang ang aming pasyon. Kung gusto niyo kaming seguan, bakit hindi yung subukan? Lalo lang kayong hindi maiintindihan. Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin iyon. Nawawala, nagtatago, naghahanap ng kaibigan, nagtataka, nagtatanong kung kailan kami mapakikinggan. Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin iyon. Ngayon, kabataan, kabataan, bigyan na ang ating panahon. Julia! Ano kaya ang comment ng ating judges? Siyempre, unahin na natin, Judge Momshi Angeline. Hello, Julia! Hello po. It's nice to be back here in the studio. Oh my God! Ate Angge, do you allow?
Ay, saan ka pupunta, Judge? Judge, wait lang naman. Uy, ano Saan ka ba yun? pupunta? Bakit? Nahilo ako. Nahilo ako, Julia. It's nice to see you again. Ayan. I'm sure proud na proud sa'yo ang tita mo, si Claudine. Kamusta siya? Iba ba yun? Sorry. Isa sa mga gusto ko kasi sa'yo kahit nung sa audition rounds, grabe yung stage presence mo, no? Lalo dun sa part na, ngayon. Parang pattern ng bingo. Alam mo yun? Anyway, hindi man siya ganun ka-perfect, pero na-entertain ako. Thank you po. Thank you, Judge Angge. At ngayon punta naman tayo kay Ate Regine. Gusto ko lang tanungin, sino ba ang iyong inspirasyon? Aside from my ate, dinidedicate ko po din to sa mga kabataan na nanonood sa akin ngayon. Yes! Iboto. Very nice. Alam mo, kung yung mga kabataan na yon, karamihan nun ay nanonood, sigurado akong na-inspire din sila. 'Di ba? Kasi ako na-inspired din ako. At saka I'm sure your sister is very, very proud of you. Thank you, Ate Reg. Thank you, judges. At ngayon, kayo naman ang fifth judge na magbibigay ng score para kay Julia. Sunod namang sasalang ang little cooking diva na si Samantha na sa kanyang audition ay naulanan ng magagandang komento sa kanyang awiting Rain. Narinig ko yung kalidad, yung tono, yung timbre ng boses mo. Minsan kasi mas okay ang simple. Hindi lang pagluluto at pagkanta ang love ni Samantha, pati pag-aaral kung saan may espesyal siyang kasama. Hindi po alam ng karamihan, pero sabay po kami nag-aaral po ng mama ko po. Yung mama ko po, bumalik po siya sa pag-aaral sa college. Third year na po siya and English major po. At ako po ay ngayon ay grade 5 na po. Masaya po ako na nag-aaral po ulit si mama ng college para po matapos niya na po yung kanyang pag-aaral po at makahanap na po ng trabaho as a teacher po. Para po sa akin, importante ang pag-aaral para po makahanap po ng trabaho po and para makatulong po sa pamilya. Ano naman kaya ang nilutong performance ni Samantha for the mid-rounds? Nung araw kay tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay, di mauulit muli. Ang oras kapag hinayaang lumipas, madarama mo hanggang bukas, di mababawi muli. Ang dami-dami bagay na hindi naman kailangan. Kung pwede lang bawasan natin ang mga hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan. Kahapon sana natin di mo na pinahirapan. Patawad muli, di na muli binawi ang buhay mo nang walang sabi. Binubulong ko sa sarili, mahal kita hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Oh, mahal ko hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Napakaswabe naman nun, Samantha. Thank you. Sir Gary. Pag perfect ang performance ng isang singer, okay.
di ba? Kasi perfect. Pero minsan, yung imperfections ay nagdadagdag sa performance ng isang singer kasi nagiging human. Yung nagiging tao, nagiging tunay. Na yung performer ay hindi nagpapa-impress, nag-e-express lang kung ano yung emotions niya. Yan ang ginawa mo, Samantha. I really, really, really enjoyed your performance. Wow! Ate Reg? Very pleasant yung timbre, yung timbre. Yung timbre. Yung timbre ng boses. Timbre. Tumbler naman. Tumbler yan, tumbler. Tumbler, iba yan. Sorry po, Miss Reg. No, but I enjoyed the performance. Tsaka yung hindi ako makatanggal ng tingin sa kanya. So, Thank you po. that's good. Thank you po. Thank you so much, Ate Reg and Sir Gary. At ngayon naman para sa ating fifth judge, lock in your scores now, studio audience. Samantha, balik ka muna sa iyong chair doon at namnamin ang mga sinabi ng ating judges. Thank you! Anong vibe naman kaya ang hatid ng susunod nating Kiddie Hopeful? Ang huling Kiddie Hopeful ngayong gabi ay si Kian, na sa kanyang audition ay napatayo na agad si Judge JK. Not bad. Merong mga parts na hindi tumama. Pero, not bad. Not bad talaga dahil sa kanyang murang edad, nagkusang tumulong si Kian sa kanyang pamilya gamit ang kanyang talento. Para po makatulong po ako sa pamilya ko po, rumaraket po ako. Ang mga racket ko po ay kumakanta po ako, sumasali po ako sa mga singing contest. Pangalawa po, sinasali po ako sa mga short films. At pangatlo po, tinutulungan ko po yung lola ko po na magtinda po ng sampalok. Yung mga sinasalihan ko pong singing contest, pag-acting po, tsaka po pagbibenta ng sampalok. Yung mga nakakuha ko po doon, binibigay ko po sa lola ko po, tsaka po sa mama at papa ko po. Ang tips po na masasabi ko po sa mga bata po na katulad ko is gamitin po nila yung talent po nila para po makatulong sa pamilya po nila. May pagkukusa tumulong kahit hindi naman kinakailangan. Yan ang nagagawa ng pagmamahal niya sa pamilya. Pero mahalin din kaya natin ang bagong performance niya. Sa bawat pintig ng puso ay dama ko na bahagi ka ng buhay ko. Kahit na itago pa, kahit na ilihim pa, kita ko sa iyong mata, tayong dalawa ay isa. Pusang siyang nagsasabi na ika'y kahati ng aking kaluluwa. Kahit na hindi sabihin ay tama ng puso na ikaw ay ako. Wagas na pag-ibig ay di magbabago. Wagas na pag-ibig ay di magbabago. Thank you po. Palababo natin, Kian! And look at that standing ovation mula kay Judge JK. Kuya mo, JK, care to explain what just happened? Hindi, may langgam dito na patuyo ako. So, sorry. As you can see, nag-enjoy din ako.
Not because of the high notes. I'm not necessarily looking for that. I can hear some sort of struggle na konti lang. I don't think comfort zone mo yung mataas. But everything else that you did, ooh, wow. Parang mainit na budalo sa malamig na Tagaytay. Uy! Congrats, Tol. Thank you, KJK. Sir Gary, Medyo baka kumontra ako ng konti sa judge. Itodo nyo na, Kay Sir Judge Gary. JK. Huwag ganun. Hindi. Parang may mga parts na sabi ko, ay, sayang. Uy, sayang to. Ooh. Yeah. The beginning part Pero was a meron little din, shaky. Yeah, medyo shaky yung sa umpisa. Yeah. Pero habang tumagal yung performance mo, parang napapaganon ako yung parang, oh, okay siya. Okay, ngayon, hindi ko alam kung anong mas lamang. Yung parang, yung nailang ako or yung dun sa, uy, okay. But you have a beautiful voice. Yes. Na alam ko, pag ginamit mo, like every day, like practice every day, kiyan, Imagine. ang dami mai-impress talaga sa'yo. Yes. Thank you po. Ramdam eh. thank you, Idol Judges. At kung yun naman, studio audience, you can lock in your scores right now. Huling pag-score na ito ngayong gabi, ang tatlong Kiddie Hopefuls na pasok sa semifinals. Ang unang pangalan na babanggitin ko ay ang Kiddie Hopeful na nakakuha ng highest average score mula sa ating studio audience. Kids, good luck. With an average score of 99.32%. Taas! Pasok ka na sa live semifinals! Congratulations! Sean Bernardo! Congratulations, Sean! Ano masasabi mo sa ating studio audience? Thank you po sa inyong lahat. Ang taas ang binigay nila ng score sa iyo, Sean. Congratulations! Halika na. Pwede ka nang pumunta sa iyong platform. Let's go, Sean! Congrats! Thank you po. Give it up for Sean! And we are not yet done dahil may dalawa pang Kiddie Hopefuls na sasama sa kanya ngayong gabi. Idol Judges, nasa inyong mga kamay ang kapalaran ng ating remaining Kiddie Hopefuls. And at the end of the night, dalawang pangalan pa ang dederecho sa ating live semi. Sir Gary. Pwedeng kayo na lang ni Jolina ang mag-decide. Ang dami surprise talaga. Hindi, mahirap Sir Gary, that's true. Sobrang hirap, hard. pero kinakailangan. So at this point, judges, you may now deliberate. Habang hinihintay ang desisyon ng judges, dinala muna sa backstage ang mga remaining Kiddie Hopefuls. She was okay, but it didn't seem like it was okay enough. Ito. He has the personality. I put 4 hearts in him, but I still wasn't sure. Wala. Talagang... I-hold muna natin kasi favorite Sige, mo siya sige, to sige. Gar. At may yes siya sa'yo. Ako kasi, ikaw ang Mareg. Ako itong dalawa. Okay. Hindi yung yes, lahat yan tapos na. tapos na yun. Okay. Walang Ito lang ano. yung may... Okay, so wala siya sa'yo. Okay, skip lang muna natin dyan. What about her? Parang unanimous naman. Ako, sakto lang. Okay. Look at my notes. Naging masusi ang Idol Judges sa pagpili ng dalawang Kiddie Hopefuls na dadalhin nila sa semifinals. Medyo naging matagal ang inyong deliberation at alam namin kung bakit kasi napakahusay ng ating Kiddie Hopefuls. Kung pwede lang lahat, di ba? Sure. But unfortunately, dalawa lang ang pwede pang magpatuloy kasama ni Sean sa ating live semifinals. Judges, kailangan namin marinig ang inyong desisyon. Sino nga ba ang unang Kiddie Hopeful na dadalhin niyo papunta sa live semis? Judge Angge. Ang napili namin na Kiddie Hopeful ngayong gabi ay nakitaan talaga namin ng napakalaking potensyal. Congratulations, Samantha!
ticket. Congratulations, Samantha! Gulat na gulat talaga po siya. Anong gusto mo sabihin sa judges? Maraming salamat po. Congratulations! Samantha! Samahan mo na si Sean at tumayo ka na sa iyong platform. Muli, pasok na sa live semifinals, Samantha! Sina Sean at Samantha na nga ang unang dalawang Kitty Hopeful sa grupong ito na pasok na sa semifinals. Pero sino pa kaya ang isa pang napili ng mga judges? Mahirap yung ginagawa namin at yung basihan namin ng pagpili kung sino yung pupunta sa next level. We are not only judging you by your performance and your voice, we are also judging you sa inyong overall appearance, sa yung impact na binibigay ninyo sa amin at sa audience. Maraming criteria. Kasi, oo, maraming criteria. Kasi hindi naman tayo pumipili ng best singer lang. Ang pinipili natin ay yung idol. Ano ang ibig sabihin ng idol? Yung bang magandang ehemplo sa lahat ng mga bata. Yung magandang example, magiging magandang influence para sa mga kabataang nanonood. Correct. Right? Gusto ko lang sabihin yon para maintindihan din ng lahat ng tao na nandito na yun ang criteria naming mga judges. Now, nagpapasalamat ako sa inyong lahat for being here tonight. Hindi ito ang katapusan. This is only the beginning. So never stop singing. Perfect. Ang napili naming ipasok para mapasama sa live semifinals ay si Ate Reg, third and final Kitty Hopeful na pasok sa ating live semifinals ay si... Kian! Congratulations! Kian, pwede mo na kunin ang golden ticket from Judge JK. Rostol. Kian, before you proceed sa iyong platform, Kian, anong nararamdaman mo ngayon? Masaya po. At sobrang saya namin for you. Kian, napalapakan po natin. Kian, tapakan mo na ang iyong platform. Congratulations, Kian! As he is part of our live semifinals. Congratulations, Sean, Samantha, and Kian! And the best thing is, magpapatuloy pa ang inyong idol journey all the way to the next Yes. round, which is the live semis. Good job. See you! Indeed, what a night to remember! Naku, ang saya-saya talaga. Maraming salamat sa studio audience natin na sumama sa atin tonight at sa idol judges na talaga namang para sa inyo ang talagang good job. My name is Robert Domingo, together with the very iconic Miss Jolina Magdangal, and this is Idol Kids Philippines! Masaya po ako. Kasi po, pangarap ko po talaga mapanood sa TV ulit. Nung narinig ko po ang pangalan ko, nasiyahan po ako dahil hindi ko po alam na makakaangat po ako sa next level. Sobrang saya ko po at sobrang shock ko din po na nakasama po ako sa Idol. 12 Kitty Hopefuls na ang sure na lalaban sa live semifinals. At 6 na pangalan na lang ang hinihintay para magpatuloy sa kompetisyon. Kaya't next weekend, itodo na ang pagtutok. Pag love nyo yung ginagawa nyo at nakikita ng tao na nag-i-enjoy kayo, pati sila nag-i-enjoy din. Sa huling 2 grupo ng Kitty Hopefuls. But more than the talent and the skills that you have, ang pinaka-isang bagay na napaka-importante ay ang ugali. Ay, importante yun. You have to be kind. You have to be loving. You have to be listening as well. And you always learn. Na magpapakitang gilas sa pag-aawit. Para
patunayang deserving sila ng slots for the next level of the competition. At such a young age, I can already hear that you will become like an R&B princess someday. Andun yung, di ba, how he dances and grooves to the song. That's really nice. If your voice sings, your face speaks. Alam mo, sa ganda ng boses mo habang pinapanood kita, hindi ako magtataka na one day marinig kita sa radyo. Ang lahat ng yan sa last weekend of mid-rounds ng Ito, gusto ko lang sabihin, there is always a room for... Improvement. For ano po? Improvement. Nabago na. Ano na? There's always a room for rent. Idol Kids Philippines.